guys, good morning everyone, and today is September 7, 2012. Alas 7 sa buntag guys, og niata karon sa swimming pool sa Barangay Poblacion. Yes. So kaning swimming pool sa Barangay Poblacion guys, this is a government owned swimming pool nga gipanag-iyahan sa Barangay Poblacion, of course. Duha ka pugawa diin pinida ni Marlaom. Kaya katudad to mo ay mabaw para tos bata. Doon sa gym guys. And ang tubig niya is flowing. Kay makina danhi nagkuan. Makina ni nagdadin na may lawom nga tabay danhi nga gikuan nila. Kurente nagda. So, mo ni kusog na tubig. And then ang sobra madto nga to sa kabaskan. So, again, this is owned and managed by the Barangay Poblacion nga kuan. This is a government owned property which is kanang gipanag-iyahan sa Barangay Poblacion. A property of Barangay Poblacion guys. Daghan isang mga nila ni guys because bugnaw po ang tubig. And then naay nagbantay pod with entrance ni ang maong kuan na kung maligo man naay entrance. So guys, ang ilang entrance guys is ang bata nga 15 paubos is 25 and 16 pataas 45 pesos ang bayad. So safety guys, safety na si Zakay gikuraw gikuraw. And then one entrance and an exit. Hello, good morning. Diag ilahang usas mga kuan tanod. Yes. Nindot nga kuan kay flowing manggod na flowing sa dili stagnant ang tubig, dili pa pareha sa ubang swimming pool nga stagnant ang tubig. Kanang singanda na ang kuan ray nag supply kanang gamay ra bitaw nga tubig ang nag-supply ni Zad. Unlike diri nga kusog ang flowing sa tubig, kana mao ipakita nito ang flowing sa tubig nga dadari. Ito ang ikuan haong so tanawa ang flowing sa tubig ni Zad guys. Ang nag-supply nga tubig, this is the supply sa tubig. Kusog ang kuan sa tubig. Ja flowing si Ja asa dan nasi jay kuan nasi jay exit po sa tubig guys. So this is for adult nga pugawa. Ang kaniyang pambata. So ang location na ni guys nani nahimutang sa likod sa gym sa Alicia. Likod sa gymnasium sa Alicia. Gikan mo sa merkado paingon sa Barangay Del Monte diin malabjan ninyo ang gymnasium. Ana jud mo mismo moagi sa kilid sa gym nare palikod. Tapad sa daycare center po sa Sitio Kalinganay. Nya gusto mo kuan, gusto mo og mag video kina po video kihanda sila dari guys. Nya naay tindahan pod nga pwede ra ninyo dire ra mo mamalit. See?
table. Ato po dapat naman sila yung mga table nga kaan. So anytime pwede mo manganhe. So guys, mag-open sila sa buntag alas 8. So pwede na mo mga ligo dani alas 8 sa buntag. And then musira ni sila is alas 9 sa gabi. So pwede mo magduwa-duwa ang mga bata, pwede dyan magduwa-duwa na ring with tapoy bola. So okay na dyan, nice lang akoan guys. Gusto mo magpa-refresh sa itong koan, i-refresh itong body. Di ay fresh water. So swimming pool nga kuan sa Barangay Poblacion. Again, nani located at Barangay Poblacion, likod sa gymnasium, Alicia Gymnasium, which is owned and managed by the Barangay Poblacion, Barangay Government of Barangay Poblacion, Alicia, Bohol. Daora ni sa bahay maning sa Jokoningan he. Guys, bugnaw ilang tubig, kurang tubig. Sinaratas pa nga pambata ha, kay batang isip man ko. Bata pa ko, batang isip. Again, kung gusto mo maligo, kung gusto mo magpabugnaw, bugnaw ilang tubig diri oh. Murahan yung tubig. Diara sa swimming pool sa Barangay Poblacion. First ever swimming pool nga na sa Barangay Poblacion guys, doora. Di na mo mga to pagdagat, di na mo matog ladyo. Diara sa swimming pool sa Barangay Poblacion, which is owned and managed by the Barangay Poblacion government property. Nagdumala na ang mga Barangay Poblacion council pinanguluhan sa among kapitan, Barangay Captain Exoperto Antipas. Yes, the undefeated Barangay Captain sa Barangay Poblacion. Yes, and which is daghang mga kalambuan ang na himo sa isa administration guys. So ug ang mga of course suporta sa mga kagawad ug sa mga appointed official. So nakabuo sila og swimming pool. Yes, income sa barangay guys. Daghang mga ligo na ni Sabado Domingo. Di na mo matugladyo guys ni Ara. Derhe sa Poblacion Alicia Bohol. Nga na yung mga mutang sa likod sa gymnasium sa Alicia Bohol. Bohol rag guys. Bohol ras merkado. Come on and join me. Na sila yung mga cottages. Kailan itong cottage doy? Sel, pala yung cottage din sa Sel. Lamisa, pila may lamisa. Barato ra. Na, guys, barato ra ilang lamisa. Na sila yung mga lamisa nga gi-offer which is 20 pesos ra. So nga rin naman, di mo magdak ang gasto kay imagine 45 ra ang 40 ra ang bayad sa dagko og ang gagmay guys 15 paubos 20 pesos ra makaligo na mo 25 25 bravo dapat ay video ke napay video kay nga gi-over nila tagpilay 5
Tag duhay 5. Duhay 5, duhay 5, duhay 5. Ang ailang video kay guys. So, malinaw sa mga rin guys. Naanay pambata. Kaya ko sa pambata because I'm batang isip. Tapos ilawom na to. Pila ka sukod aglawom? 6.7 na siguro na. Oh guys, kumukipot ang tao kay 6.7. Mukipot mga Mukipot lagi. 6.7 guys. So dari rakos 1 inch. Okay, di ko ka naarang lawa ba guys, pero kahibawa mo nagluhod ko. So this is it guys. Murag sakto na na ang vlog kay kapit na alas 7 media. Ito na naman, na-repress akong kaan, na-repress akong adlaw ron. Oh, see? Makawapawag pa mao. So na mag-offer na ni sila og mga uban pang mga offer of mga amenities. Oh, butangan og slide. Oh, imagine, oh ha? Yawad din na itong kapitan dani more, kuan din siya, more on income generating. Kuan, so bire kuan atong kapitan din sa barangay poblasyon kana devoted sa isang trabaho. So salamat kap sa imong progressive nga government. Again, thank you so much. Daghang salamat mga kaigsunan ko, mga amigos, amigas. Huwag moingon na lang si Junjun's TV nga tambok. Bye-bye. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town.